Ipinagbunyi ngayon ng mga Mandawihanon ang naging desisyon ng Korte Suprema na maglabas ng temporary restraining order laban sa desisyon ng COMELEC na pagkansela sa COC ni Mayor Jonas Cortez. Narito ang balita ni Eileen Navarro. Enero 20 nang magpalabas ang Korte Suprema ng Temporary Restraining Order o TRO sa desisyon ng COMELEC na disqualify si former Mayor Jonas Cortez bilang kandidato sa pagkamayor sa Mandaue City. Matapos ito, nagpaabot ng pasasalamat ang alkalde sa kanyang mga taga-suporta kasabay ang pangako na itutuloy ng Team Mandaue ang kanilang mga programa. I would like to thank my supporters for their continued trust and confidence. And to our lawyers, thank you so much for job well done. And that Team Mandaue will continue to prioritize our programs and initiatives that will uplift our people and improve our city. So thank you and God bless. Matatandaang noong Enero 2, dumulog si Cortez sa Korte Suprema kasama ang kanyang legal counsel na si Attorney Joshua Monsanto matapos magpalabas ng desisyon ang COMELEC sa pagkansila ng kanyang Certificate of Candidacy dahil sa aligasyong material misrepresentation sa kanyang COC. Sa tagumpay ngayon na nakamit ni Cortez, aasahan niya ang patuloy na pagsusulong ng kanyang mga adhikain. Nalipay kay Kubla ko answered prayers, no? Sabi kay mo ni Attorney Regal, daghan tayo ang simpatiya sa kausa sa Team Mandaue. And as always, we are fighting for good governance and peaceful and honest election come 2025. Nanindigan naman ang legal counsel ng dating alkalde sa legal arguments na isinumite nito sa Korte Suprema. There is no misrepresentation on part of Mayor Jonas because it's not yet final and executory, and we also raised some constitutional issues, but other than that we cannot delve on the very merits because we will violate the sub judice rule, but that is the general line of the arguments that we have raised before the Supreme Court. Habang nagpapatuloy ang presscon, ay personal na hinatid ng Court Sheriff ang dokumento sa desisyon ng Korte Suprema kung saan tinanggap at sabay na pinirmahan ito ni na Mayor Jonas Cortez at Attorney Joshua Monsanto. Dahil dito ay agad namang nagtipon-tipon ang libu-libong mga supporters ni Mayor Jonas Cortez upang samahan ito sa pagsasagawa ng isang prayer rally bilang pasasalamat at nagkaroon ng katuparan ang kanilang ipinagdarasal. Naniniwala naman si Atty. Regal Oliva na dating City Treasurer at ngayon tumatakbong kongresista sa ilalim ng Team Mandaue na merong abuse of power sa ginagawa kay Mayor Cortez. Once we abuse power, people will tend to turn your backs on you. And what they have done against Mayor Jonas Cortez and the people comprising the Team Mandaue is obviously abuse of power, abuse of their connection. Hiling ni Atty. Oliva na magkaroon ng eleksyon na magsusulong ng pagkakaisa sa mga Mandawihanon. Let us just have an election that will promote unity among the people of Mandaue and a progressive, more beautiful Mandaue City. Let's not make this a city that is very much divided. Kaya daghan pa may nagtrabahoon para sa mga tao sa ato ang dakbayan. Dahil sa TRO mula sa Korte Suprema ay kampante ang mga supporters ni dating Mayor Jonas Cortez na magkakaroon na ng patas na laban sa darating na eleksyon, tulad ng kanilang hinaing na eleksyon at hindi diskwalifikasyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Eileen Navarro, SMNI News, Cebu.